ko si Sarah, pinagdaranta ka mo. Sarap palabagan. Go! Ayos pala. Kasi nagpadara. Tabag ka. Puso ng titsaro, kagawan. Puso ng titsaro. Panahon mo na. Sexy ka na to ba? Ha? Sexy ka na. Palakin mo ba ang dibdib Hindi ko na mo? masyaro mo gani. Hindi na lang, may big pan. Malapit na. Pili na sila. So, minuto na lang. Hello guys. Ayan, nag-aantay kami dito. So, kung pili sila, siguro mga 30 minutes nandito na sila guys. May dumaan na kanina yung si Senador. Para sa Senador si Matula. Oo. Paano na kumatong sa ano niya? Itong tako baga sir. Nag-try na ako kumatong. Because ako nang rason dito. Wow. Tabi. Bye. Ito ng socks na ni Sir Jojo. Ha? Yung socks na ni Sir Jojo.
sa pagluluksa. Kahit na bumaba ang cases, huwag tayong kampante. Para mas mapabilis ang ating tuluyang paglaya sa COVID, ang kailangan klaro, malawakan, strategic at mapagsalayang tugon. Ito ang ating palayaan sa COVID. Lagot na tayo. Sir, sa inyo na.